Magandang araw. Ako pala si Jenny, 31 years old at isang teacher. 5 taon na akong nagtuturo sa elementarya. Kahit na nasa edad na 31, ay hindi mo mahahalata sa akin yun. Mukha pa rin akong nasa mga 20. 6 na taon na akong kasal sa aking asawa, ngunit hindi pa rin kami nagkakaanak. Malimit namin itong pinag-aawayan. Siguro dahil sa hindi ko maibigay ang gusto niya, kaya sa iba siya naghanap. Kung hindi rin lang dahil sa ginawa ng aking asawa, ay hindi sana hantong sa ganito ang nangyari sa akin. Pumatol ako sa taong may asawa na rin. Ang taong aking naging karelasyon ay itago na lamang natin sa pangalang Roland. 44 years old, isang janitor sa school namin. Mabait at palakaibigan at mapagbiro si Mang Roland, kaya madali akong napalagay sa kanya. Tuwing umaga, pag nagkikita kami sa paaralan, ay lagi siyang bumabati at ang mga biro niya ay bentang-benta naman sa akin. Good morning po, ma'am. Mas lalo na naman yata akong gaganahang magtrabaho niyan ngayong araw. Makita ko lang ang maganda niyong mukha eh. Biro sa akin ni Manong Roland. Palabiro po talaga kayo, Mang Roland. Sige po at papasok na ako sabi ko at napapailing na lang sa biro niya. Minsan ay hindi ko maiwasang maikumpara siya sa aking mister. Bugnutin at mainitin ang ulo ng aking asawa. Tahimik ang ugali. Taliwas talaga to sa ugali ni Roland, na mapagbiro at masayang kasama. Noong unang taon ng pagsasama namin ng aking asawa, ay talaga namang sobrang maalaga siya sa akin. Kahit pagod siya galing trabaho, ay hindi siya nakakalimot na ipagluto ako ng paborito kong pagkain. Han, ba't ka naman nagluluto? Kaya ko naman, tsaka pagod ka galing trabaho. Mamaya magjujuti na naman kayo. Wika ko sa asawa ko. Okay lang, Han. Alam mo naman magiging busy na ako sa susunod na araw. Hindi na rin kita maipagluluto. Malambing niyang sabi. Hanggang sa paunti-unti nga, ay hindi na niya nagagawa ang mga bagay na yun. Dahil na rin sa naging sobrang abala siya sa trabaho. Han, wala ka ng time sa akin. Puro trabaho mo na lang ang inaatupag mo. Nakabusangot na ani ko rito. Jenny, alam mo naman ang uri ng trabaho ko, di ba? Pero, pareho naman tayong may trabaho. Pero ako, ginagawa ko naman yung makakaya ko na makapaglaan ng oras para sa atin. Angal ko sa kanya. Jenny, pwede ba? Intindihin mo na lang yung trabaho ko. Pwede ba yun? Saad niya. Naging kahati ko sa kanyang atensyon ang kanyang trabaho. Noong una ay palagi namin tong pinag-aawayan. Hanggang sa naging normal na sa akin na may kahati ako sa kanya. Ngunit ang hindi ko inaasahan ay may iba pa pala akong kahati bukod sa kanyang trabaho. Anniversary naming mag-asawa ng araw na iyon. Plinano naming dalawa na pumunta sa dagat upang doon sana i-celebrate ang anniversary namin. Matamis ang ngiti ko ng araw na yun. Dadalaw sana ako sa kanyang pinagtatrabahuhan. Masusurpresa talaga siya sa akin. Dadalawin ko siya ngayon sa trabaho. Nakangiting ani ko. Abala siya sa kanyang trabaho. Kaya masaya ako na mapaglalaanan niya ng oras ang espesyal na araw namin. Ngunit, hindi ko inakala na ako pala yung masusurpresa, na masasaksiyan ko ang kanyang pangangaliwa sa akin. Hindi ko siya kinumpronta agad dahil iniisip kong baka mali lang yung nakita ko, na baka kamag-anak niya lang yung babaeng humalik sa pisngi niya. Bata pa kasi yung babae. Pero nang akmang lalapitan ko na sana sila, ay nadurog ako sa aking nakita. Hinalikan nung babae yung asawa ko. Wala silang paki
kung may makakita sa kanilang dalawa. Sakto naman nun na walang masyadong taong dumadaan, kaya maaari nilang gawin ang mga bagay na immoral. Nabato ako sa kinatatayuan. Hindi ako makapaniwala sa masasaksihan ko. Alam kong may pagkukulang ako bilang asawa na hindi ko maibigay ang hinihingi niyang anak. Ngunit tama nga bang sa iba niya hanapin yun? Han, happy anniversary. Sorry, ngayon lang ako nakauwi. Busy sa opisina eh. Marami kasing mga complaints galing iba't ibang barangay. May pagod sa boses na bati nito sa akin. Hindi ako umimik. Huwag ka nang magtampo. Babawi ako sa susunod. Malambing na ani nito. Hindi ko pa rin to pinansin. Ilang minuto lang ang lumipas. Narinig ko na ang mahimbing nitong pagtulog. Kinabukasan, wala sa sariling nagtungo ako sa trabaho. Habang naglalakad sa paaralan, nadaanan ko pa ang tindahan na nagbebenta ng alak. Bumili muna ako ng isang bote. Gulong-gulo kasing utak ko ng mga panahong yun. Nilulong ko ang sarili ko sa alak. Bago nagtungo sa klase, ay dumaan muna ako sa palikuran upang ayusin ang sarili ko. Alam kong bawal pumasok sa trabaho na uminom ng alak o amoy alak, lalo na sa klase ng trabaho ko bilang guro. Nang maayos ko ng sarili ko, ay lalabas na sana ako. Ngunit siya namang saktong pagdating ni Mang Roland. Dala ang mga gamit na panglinis nito. Sorry po ma'am, akala ko wala nang gumagamit ng palikuran. Maglilinis na ho sana ako. Agad niyang hingi ng pasensya. Nang makita ko si Mang Roland, nalumbalik sa isip ko yung ginawa ng aking mister. Kung kaya niyang mangaliwa, kaya ko rin yung gawin. Dala ng medyo nakainom, ay nagawa ko ang bagay na hindi dapat. Hindi ako nakapagpigil. Hinalikan ko si Mang Roland nang hindi na nag-iisip. Teka ma'am, mali ho yata to. Tsaka amoy alak po kayo. Mabuti pa ho ay hindi ko na siya pinatapos na magsalita. Sinuyo ko siya ng halik na may kasamang gigil. Maya-maya pa, pansin ko ang isang haplos sa bewang ko. Hinila niya ako sa isang gilid, kaya napayakap ako sa kanya. Hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Basta't namalayan ko na lang ang sarili kong halos himatayin habang hinahayaang gamitin ng isang janitor sa loob ng banyo. Alam ko ng mga oras na yun na mali na ang nangyayari, na maaari kaming mahuli sa anumang sandali, ngunit hindi ko na yun inalintana. Bagkus ay tuluyan kong inialay ang sarili ko kay Mang Roland. Ang mga bagay na hindi natutugunan ng mister ko ay sa janitor na si Mang Ronald ko na tamasa. Alam kong uhaw ako pagdating sa kama dahil hindi na ako nabibigyan ng atensyon ng mister ko at ang pangangailangan ko bilang babae dahil na rin sa pagiging busy nito sa trabaho. Kaya naman halos mapakagatlabi ako at mapatingala sa kisame nang tuluyang maabot ko ang alapaap. Maya-maya, natauhan ako bigla nang mapansin kong ang mga damit ko'y gulong-gulo at gusot-gusot. At may mga bakas tanda ng kapangasan namin. Nakadantay sa akin si Roland. Mabigat ang bawat paghinga. Nagulat ako nang mapansin ang mga mumunti niyang mga halik sa aking leeg. Agad ko siyang naitulak. Nagulat siya ngunit natauhan rin ang makitang itsura naming dalawa. Hindi ko sinasadyang nangyari. Kanda utal-utal niyang paliwanag sa akin. Kasalanan ko. Sorry, may problema lang sa bahay at hindi ko natapos ang sasabihin ko nang makarinig ako ng mga yapak ng paa. Akala ko tutuloy sila, ngunit ang pihitin nila ang pintuan ay nakalakyon. Sino ba namang naglak ng CR? Kanina pa ako nasi-CR eh. Ani ng isa. Sa kabila na lang tayo. Rinig ko pang bulungan nila. Maya-maya pa, narinig ko ang mga yapak nilang papalayo na. Agad kong inayos ang damit ko. Huminga ako ng malalim at humarap sa kanya. Mang Roland,
ang nangyari sa atin. Pwede po bang sa ating dalawa na lamang yun? Tanong ko sa kanya. Tangulang ang naitugon niya nang magsimula akong maglakad papalayo doon. Matapos ang araw na yun, nakonsensya ako sa ginawa ko. Habang tumatagal, ay halos hindi na rin umuuwi ng bahay ang asawa ko. Nang minsan, ay sinundan ko to sa kanyang pupuntahan. At doon ko nasaksihan ang lahat. Pinupuntahan pala niya ang babae niya. Ibinahay niya sa bagong bahay. Nakabibili lang namin. Pinag-ipunan naming dalawa yun. Galit na galit ako at gusto ko sana siyang kumprontahin. Ngunit nagtimpi ako. Iniisip ko na baka magbago pa siya. Minsan, habang nagtatalo kaming mag-asawa, hindi ko na napigilan ang kumprontahin siya. Ano? Dahil ba sa may ibang babae ka na ha? Tanong ko sa mister ko. Ano ka ba naman, Jenny? Kung ano-ano na naman yung iniisip mo. Wala akong babae. Pagalit niyang sagot sa akin. Hindi ko alam ang mararamdaman ko. May parte sa akin na nagdadalawang isip dahil nagkasala rin naman ako sa kanya noong araw na nalaman kong may iba siya. 1 linggo ang lumipas. Hindi ko pa rin kinikibo ang aking mister. Dahil na rin siguro sa konsensya, ay napagpasya niyang suyuin ako. Kinausap ko siya sa mga nalaman ko doon. Baka sa mukha niya ang gulat at hindi siya makatingin sa akin ng diretsyo. Yung araw ng anniversary natin. May kahalikan kang babae. Paano may papaliwanag sa akin yun? Tanong ko sa kanya. Wala. Huwag mo akong gawa ng istorya. Napatigil siya sa pagsasalita nang sampalin ko siya sa pisngi. Wala. Nakita ko. Kitang-kita ng 2 mata ko. Sagot ko sa kanya. Sorry Han, hindi ko naman sinasadya eh. Pinutol ko ang sasabihin niya. Hindi siya makatingin sa akin ng diretsyo at pautal-utal pa akong magsalita. Sana'y ito na ang huli. Ayokong maging dahilan yon ang paghiwalay natin. Paalisin mo siya sa bahay na pinag-iipunan natin. Ayokong gamitin yun sa kalokohan. May kalmadong ani ko. Pangako, hindi na kita ulit lolokohin, Han. Agad niya akong niyakap matapos niyang sabihin ang mga katagang yun. Nangako siya na iyon na ang huli, na hindi na niya ako ulit lolokohin pa. Pinanghawakan ko ang naging pangako niya. At kahit pa nagawa niya akong lokohin, ay pinatawad ko pa rin siya dahil ayokong mabuwag ang pamilyang binuo namin. Alam kong kahit na may lamat na ang relasyon naming mag-asawa, masakit man ay hindi ko siya kayang iwanan. Mahal ko ang asawa ko at hindi ko maitatapon basta-basta ang mga panahong pinagsamahan naming dalawa bilang mag-asawa. Matapos ang pag-uusap naming dalawa, napag-isip-isip ko na kausapin na rin si Roland about sa nangyari sa amin. Pagkatapos ng klase, ay pinapunta ko siya ng opisina. Walang tao doon. 5:30 na kasi ng hapong yun. Sinadya ko talagang wala ng tao dahil ayokong marinig ng iba ang magiging pag-uusap namin. Matapos ang namagitan sa amin ni Roland, ay naging ilag ako sa kanya. Ayoko siyang harapin. Dahil parang bumabalik sa aking alaala ang nangyari sa amin at hindi ko alam kung tama bang nararamdaman ko. Pero parang nais ko ulit maulit ang namagitan sa aming dalawa. Alam kong kasalanan yun, ngunit unti-unti ay parang weirdo ang nagiging pakiramdam ko. Para sa janitor, parang may nagbago sa akin. Napansin ko rin na parati ko siyang naiisip, na hinahayaan akong pagsawaan. Sinabi ko kay Roland na kung maaari ay sa aming dalawa na lang ang lahat, na walang ibang makakaalam, at sinabi ko rin sa kanya na kalimutan na lamang yun dahil isang pagkakamali ang nangyari sa amin. Hindi siya umimik. Ang inakala ko ay sumasang-ayon rin siya sa aking desisyon. Akala ko ay magiging okay na ang lahat sa aming mag-asawa.
2 buwan ang nakalipas mula nang mag-usap kami at nangako sa akin ng aking mister na iyon na ang huli. Nakikita ko naman sa kanya na handa niyang ayusin ang lahat sa amin. Sa 2 buwan na iyon, naging maasikaso siya. Napaglalaanan niya na rin ako ng atensyon. Parang bumalik kami nung unang taon ng pagsasama namin. Isang araw, habang nasa trabaho ako, inaya ako ng mga kapwa ko guro na sumama sa selebrasyon ng kaarawan ng isa sa mga katrabaho namin. Hindi ako nakapagpaalam sa aking asawa. Biglaan kasi ang pag-imbita nila. Nagtungo kami sa isang restaurant. Karap ng restaurant ay yon ang isang low-class na hotel kung tawagin. Nagsalo-salo kaming magkakatrabaho. Nag-uusap sa mga estudyanteng tinuturuan namin, maging sa mga personal naming mga buhay. Tiningnan ko ang relong nasa kamay ko at pasado 8:00 na ng gabi, baka hinahanap na ako ng aking asawa. Una na ako baka hinahanap na ako ng mister ko Paalam ko sa kanila. Sige Jenny, hanggang sa susunod ulit mag-iingat ka pa uwi. Sagot naman sa akin ni Michelle, ang birthday celebrant. Habang papalabas ng restaurant, nahagip ng paningin ko ang kabilang kanto. Sakto namang may papasok rin doon. Parang magjowa. Nakaakbay ang lalaki sa babaeng kasama nito. Isa sa walang bahala ko sana. Nang parang pamilyar sa akin, ang tindig ng lalaki. Hindi ko alam kung bakit ganoon na lang ang kutob ko rito. Pero muli, hindi ko yun pinansin. Sa isip ko ay nangako na sa akin ang asawa ko at pinangahawakan ko yun. Pero hindi mawala-wala ang maghinala ako. Umuwi ako sa bahay nang hindi mapakali. Wala doon ang asawa ko. Tiningnan ko ang cellphone kung nag-text ba siya at meron nga siyang sinabi. Hindi daw siya makakauwi dahil may kaso silang tinatrabaho. Sinubukan ko siyang tawagan, ngunit ring lang ng ring ang telepono niya. Walang sumasagot. Naghinala na ako. Sa 3 tawag ko ay sumagot na siya. Paos ang boses at halatang pagod. Han, ngayon ko lang nabasa yung text mo Nasa trabaho ka ba ngayon? Tanong ko sa kanya. Oo Han may inaasikaso kaming kaso. Baka madaling araw na ako makauwi. Sagot naman niya sa paos at pagod na boses. Teka, bakit ba paos ang boses mo? May sakit ka ba? Nag-aalala pang tanong ko dito. Habang nag-uusap kami, ay narinig kong may kumalampag sa kabilang linya. Ano yun? Nagtatakang tanong ko dito. Wala. May nahulog lang. Sige na, matulog ka na. At may trabaho ka pa bukas. Good night. Kumunot ang noo ko nang babaan niya ako ng telepono. Sabado ng araw na yun. Walang pasok sa trabaho. Pumunta ako ng palengke. Ubus na kasi yung stock sa bahay. Doon ako namili kay Aling Mel. Aling Mel, pabili nga po ako ng kamatis sa Trepolyo. Naku Jenny, kilala mo ba si Joanne? Yung kababata mo noon. Chika sa akin ni Aling Mel. Oo naman Bakit po? Ano po bang balita sa kanya? Tanong ko naman. Alam mo ba na nangangaliwa pala yung asawa ni Joanne? Ayun, nabuking. At ito pa, ito ring si Joanne. Kumabit pala dun sa kumpare ng kanyang asawa. Hindi ko na pinakinggan ang mga sumunod na sinabi ni Aling Mel. Bigla akong kinurot ng hiya at konsensya. Naalala ko ang nangyari sa amin ng matandang janitor. Siguro unang nalaman ni Joanne na may iba yung asawa niya. Kaya siguro kumabit rin siya sa kumpare niya. Sabi ko. Mabait at mainhin na bata si Joanne. Ewan ko ba, at yun ang nangyari sa kanya. Ay, talaga, noong panahon namin. Wika pa ni Aling Mel, pero pinutol ko na ang sasabihin niya. Eto na hong lahat, magkano ho ba? Dali-dali kong sabi sa kanya. Matapos kong magbayad, ay agad na rin naman akong umalis doon. Siguro dahil sa konsensya ay naisipan kong bisitahin ang asawa ko sa kanyang trabaho. Ngunit pagdating ko roon,
ay nalaman kong wala pala siya dun at kanina pa umalis. Tinanong ko yung mga kasamahan niya kung busy ba sila nitong mga nakarang araw. Sinagot naman ako ng hindi. Wala daw silang masyadong ginagawa. Agad akong tumawag pero hindi ko pinaalam na pumunta ako sa opisina nila. Han, nasa trabaho ka pa ba? Tanong ko dito kahit na alam kong wala naman siya ron. Oo Han may inaasikaso na naman kaming kaso. Sagot naman ito. Ang hilig niya talaga magsinungaling. Talaga ba? Ang tagal naman yatang malutas ng kaso na yan. Sagot ko dito. Ganun talaga. O sigit ibababa ko ng telepono at tinatawag na ako ng mga kasama namin. Anito. Magmula ng araw na yon, palihim kong chinek ang cellphone ng asawa ko. Kita ko ang palitan ng mensahe niya ng babae niya. In-screenshot ko yun at sinend sa cellphone ko. Nagbigay ako ng pangalawang pagkakataon. Pero ang gawin akong tanga ay hindi ko na mapapalampas. Naging tahimik ako. Hindi naging masyadong kumakausap sa iba. Pati si Mang Roland ay hindi ko na rin kinakausap. Nahalata niya siguro na nag-ibang pakikitungo ko. Kaya ng hapong yun ay kinausap niya ako. Walang tao sa loob ng paaralan. Malapit ng maggabi. Nag-overtime kasi ako dahil hindi ko nagawa ang trabaho ko ng maayos nang malaman kong naglolo ko pala ulit ang asawa ko. Ma'am Jen, pwede ka bang makausap? Tanong ni Roland habang kumakatok sa pintuan ng opisina ng faculty. Tumingin ako sa kanya at tumango. Bumalik naman ang tingin ko sa ginagawa ko. Tungkol sa nangyari, sabi niya. Agad ako napatingin sa kanya. Roland, nag-usap na tayo patungkol doon, di ba? Kalimutan niyo na yun. Hindi ko natapos ang sasabihin ko nang humakbang siya papunta sa akin at sinuyo ako ng halik. Agad ko siyang tinulak. Baliw ka ba? Galit na turan ko sa kanya. Paano kung may makakita sa atin? Papalagpasin ko ang ginawa mo. Umalis ka na. Agad na naputol ang sasabihin ko. Nang yakapin naman niya ako ng mahigpit. Itinulak ko siya. Ngunit agad niyang naipulupot sa akin ang kanyang mga braso. Hindi ako makawala. Alam mo bang ilang araw na kitang napapanaginipan? Ani ni Mang Roland at muli niya akong sinuyo sa labi. Alam ko na sa mga oras na yon ay hindi ko na siya mapipigilan. At alam ko rin sa sarili ko na unti-unti akong bumibigay. Na hinahanap ko ang husay niya pagdating sa kama. Matapos nga lamang ang ilang sandali, ay nakayakap na rin ako kay Mang Roland. Kagat-labi at halos himatayin sa isang sulok kung saan anumang oras ay pwede kaming mahuli. Iba si Roland. Para siyang makina na walang kapagurang binibigay ang nararapat para sa akin. Ang pangangailangan ko na umabot sa limitasyon na sa kanya ko lamang nakamit. Baliw ako ng mga sandaling yun. Ang botones ng aking uniforme ay nakakalas at ang isang binti ko ay nakaangat dahil sa aming nakaw na sandali. Mali yun. Alam ko. Pero litong-lito na ako. Alam kong may nagbago sa akin mula nang may nangyari sa amin ni Mang Roland. Hindi ko dapat hinayaan na may mangyari ulit sa amin. Ngunit, heto, ginusto ko. Hindi ako makapaniwala na muli kong inialay sa kanya ang aking sarili. Isa akong teacher na pumapatol sa isang janitor. Hindi na dapat mangyari ulit to sa atin. Wika ako matapos ang ilang katahimikan. Nakukonsensya ka ba dahil sa asawa mo? Niloloko ka lang niya, ma'am. Anito. Ngunit agad akong kumalas sa pagkakayakap ko dito. Wala kang pakialam kung niloloko niya ako. Problema na naming mag-asawa yun. Angal ko dito at agad na inayos ang damit. Anong tingin mo sa akin, Jenny? Anito. At mga hawakan ako sa braso nang umiwas ako. Kung ano man ang nangyari sa atin. Hanggang dun lang yun. May anak at asawa ka, Roland. Sana isipin mo yun. Umuwi ka na sa asawa mo.
at uuwi rin ako sa asawa ko. Saad ko dito at kinuha ang mga gamit na nagkalat sa mesa. Kinuha ko ang bag ko at naglakad na papaalis sa pintuan. Matapos ang pangyayaring iyon ay hindi na kami ulit nagkausap ni Roland. Kahit na magkasalubong kami ay hindi na kami nagpapansinan. Alam ko ang pakiramdam na lokohin at kinakaliwa ng asawa. Ayokong makasira ng pamilya, lalo na at may anak sila na sobrang bata pa. Kaya kahit na may lamat na ang pagsasama naming mag-asawa, ay pilit ko pa rin tong binubuo. Dahil iyon ang sinumpaan namin sa mata ng Diyos at sa simbahan. Sagrado ang kasal. Ngunit, pag dumating ka na pala sa puntong pagod ka na, siguro pwede mo nang pakawalan ang taong yun. Humantong ako sa desisyong hiwalayan na ang asawa ko. Kasi kahit patawarin ko siya ulit, ay maaari niya pa rin gawin yun. Kung ang isang tao ay gustong magbago, magbabago talaga yan nang walang ibang magsasabi sa kanya. Kusa niya iyong gagawin. Maghiwalay na tayo. Hindi ko na kayang sitwasyon natin. Sabi ko sa mister ko. Han, mapag-uusapan naman natin to, di ba? Tsaka, kahit na nagawa ko naman ang mga bagay na yun, alam mo namang sa'yo pa rin ako babalik. Ikaw ang asawa ko. Ani to sa tinuran ko. Napangiti ako ng mapait. Oo, tanggap kong nagloloko ka. Pero ang lokohin mo ko ng paulit-ulit, hindi ko matanggap. Pinagbigyan na kita nung una. Alam mo, hindi itong pinangarap kong maging pamilya. Saad ko sa kanya. Pagod na ako sa ganito, ang umintindi at maghabol. Mas mabuti pa, palayain na lang natin ang mga sarili natin. Dagdag ko. Hindi ganun yun, Jenny. Pakinggan mo. Hindi ko na siya pinakinggan pa. At tuluyan na akong umalis ng bahay. Iyon ang huli naming pag-uusap na mag-asawa. Bago tuluyang naghiwalay. Masakit man, ngunit alam kong ito ang dapat gawin. Dahil kung ipagpapatuloy pa namin to, ay siguradong masasaktan lang namin ang isa't isa. Ayokong umabot sa puntong magsisisihan kaming dalawa. Hindi ako umuwi sa bahay namin. Nagrenta ako ng bahay malapit lang sa pinagtatrabahuhan ko. Isang umaga, ay rinig na rinig ko ang usapan ng mga tsismosa kong kapitbahay sa bagong bahay na nilipatan ko. Ay naku, nag-aaway na naman yung mag-asawang yan. Ani ng isa. Baka may kabit yang sira. Natutup nito ang bibig at bigla silang nagtawanan. Napailing ako. Buhay tsismosa nga naman, hilig makaisyoso sa buhay ng iba. Tanaw ko mula sa pangalawang bahagi ng bahay ang mga batang nasa lansangan at ang mga asong nakakalat lang sa tabing daan. Napadako ang tingin ko sa may ibaba. Rinig ko ang ingay ng pag-aaway ng mag-asawa. Nang may lumabas mula rito, nagulat ako nang makita ko si Roland na lumabas sa pintuang yun. Habang nasa pintuan naman nakatanaw ang kanyang asawa, dala-dala ang bunso nilang anak na wala pa yatang 1 taon. Roland! Tawag pa ng asawa niya. Ngunit nanatiling naglalakad na lang si Roland na waring walang naririnig. May luhang pumatak mula sa mga mata ng asawa niya. Hindi ko kayang tumingin ng diretso rito. Iniwas ko ang paningin ko at umalis sa pagkakadungaw sa bintana. Sobrang konsensya ang naramdaman ko ng mga sandaling yun. Nakita ko ang pagluha ng asawa ni Roland at parang nakikita ko sa kanya ang sarili ko. 2 buwan ang lumipas mula nang maghiwalay kami ng asawa ko. Nakitaan ko ng sintomas ang sarili ko ng pagbubuntis. Sobrang saya ko nun dahil sa wakas ay mayroon na akong matatawag na anak. Ang tagal ko tong pinangarap. Akala ko ako ang may problema. Hindi pala. Alam ko na si Mang Roland ang ama ng anak ko. Ngunit hindi ko to ipapakilala sa kanya. Palalakihin ko ang anak ko ng mag-isa at puno ng pagmamahal.
Inalagaan ko ang aking sarili habang nasa sinapupunan ko pa lang siya. Hindi pa rin ako makapaniwala na magiging isa na akong nanay. Nag-resign ako sa trabaho. Nagulat pa ang mga kasamahan ko nang malaman nilang nag-resign na ako. "Jenny, bakit ka naman magre-resign?" Tanong ng isa sa mga kasamahan ko. "Sayang naman at maaari ka na sanang ma-promote." Dagdag pa nito. "May problema lang akong inaayos. Babalik lang ako sa aming probinsya. Siguro doon na rin ako magtuturo." Sagot ko. Gaya ng sabi ko, umuwi ako sa amin. Doon sa probinsya. Hindi alam ng mga magulang ko na hiwalay na kami ng asawa ko. Kaya kinagulat nila ang pagdating ko doon. "Oh, napauwi ka? Nasaan ang asawa mo? Bakit mag-isa ka lang?" Tanong sa akin ni Mama. "Hiwalay na kami." Sagot ko dito at mapait akong napangiti. Hindi ko pinaalam sa kanila ang nangyari sa aming mag-asawa at sinabi kong napagdesisyonan naming dalawang maghiwalay na. Alam ko at ramdam ko na alam nilang may tinatago ako, pero hindi na nila inusisa pa. Mabuti na lamang at kahit na ganito ang nangyari sa buhay ko, ay hindi ako pinabayaan ng pamilya ko. Sinuportahan nila ako sa aking pagkakadapa. May naipon naman akong pera mula sa pagiging teacher ko at naibenta na rin ang bahay na binili naming mag-asawa. Kaya may pondo ako para magnegosyo. Sa ngayon ay umuunlad ang negosyong naipundar ko at bumalik na rin ako sa pagtuturo. Noong nakaraang taon ay pinanganak ko ang aking anak na pinangalanan kong Christine. Mag-1 year old siya ngayong taon. Nagpapasalamat pa rin ako na kahit hindi man naging maganda ang takbo ng buhay ko sa aking asawa at sa nagawa kong kasalanan, nabiyayaan naman ako ng anak. Wala na akong balita sa dati kong asawa at maging kay Mang Roland. Sa ngayon, ang anak ko ang pinaguhugutan ko ng lakas at inspirasyong magpatuloy sa buhay. Salamat po pala sa pakikinig sa aking kwento. Hanggang dito na lang, Jenny. Dear Miss Love, hindi ko akalain na sa simpleng paghatid sundo lang, doon magsisimula ang pinakamagandang laro sa buhay ko. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Kevin, 20 anyos, tambay. Yun na siguro ang pinakamaikling description sa akin. Hindi na ako nag-aral matapos akong tumigil noong 3rd year high school. Wala rin akong matinong trabaho. Kadalasan nasa kanto lang ako kasama ang mga tropa. Naglalaro ng mobile games o kaya tumatambay sa sari-sari store ni Aling Juanita. Hanggang sa dumating sila. Bagong lipat sa tapat namin, si Ate Celine. Una ko siyang nakita isang hapon habang nagbababa ng gamit sa isang maliit na truck. Maputi, makinis at talagang maganda. Nakasuot lang siya noon ng simpleng damit pero hindi mo makakaila yung lakas ng dating niya. Maaliwalas ang muka, mahaba ang buhok na nakatali at may kakaiba sa aura niya. Akala ko nga noon dalaga pa. Yun pala, may anak at asawa na. Kasama niya noon ang anak niyang si Nero, na 11 taong gulang na. "Pare, bagong lipat." Bulong sa akin noon ni Jomar habang nakatingin kami mula sa tindahan. Hindi naman ako sumagot. Hindi ko alam kung bakit, pero napatingin lang ako ng matagal kay Ate Celine. Hindi dahil sa kung ano paman, parang may kakaibang pakiramdam lang. Kinabukasan, nagkataon na nasa labas ako ng bahay nakatambay malapit sa tindahan nang marinig ko ang bata na nagsalita. "Kuya, marunong ka ba nito?" Tanong niya habang hawak ang cellphone. Lumapit pa siya. "Ano bang laro yan?" Tanong ko. "ML kuya." Sagot niya agad. Napangiti ako. "Oo naman, anong rank ka na?" At doon nagsimula ang lahat. Araw-araw lumalapit si Nero sa akin para makipaglaro. Minsan sa tapat ng bahay namin,
Minsan sa kanila, minsan naman sa tindahan. Hanggang sa unti-unti, nakilala ko na rin ang nanay niya ng maayos. Si Ate Celine. Mabuti nga nandito ka eh. Sabi niya minsan habang pinapanood kaming maglaro ni Nero. Wala kasi akong alam sa mga ganyan. Okay lang po yun. Ako nang bahala kay Nero. Sabi ko. Ngumiti naman siya. Napakasimple lang ng ngiti niya pero hindi ko maipaliwanag kung bakit parang tumatagal yun sa isip ko. Lumipas ang mga araw, naging routine na namin ni Nero ang maglaro tuwing hapon. May oras lang din kasi ang paggamit niya sa cellphone. Hanggang sa isang beses, inabot kami ng gabi sa kanila. Kevin, tawag ni Ate Celine mula sa may kusina. Kumain ka na ba? Hindi pa ho, sagot ko. Halika na, sabay ka na sa amin. Doon ako medyo nailang. Okay lang ho, hindi na po. Halika na. Putol niya, pero may lambing sa tono. Huwag ka nang mahiya. Umupo naman ako sa may hapag kasama nila. Simple lang naman ang ulam. Pritong isda at gulay. Pero ewan ko ba, parang ang sarap kumain. Lalo na't maganda ang kaharap mo. Habang kumakain kami, napansin ko yung katahimikan niya. Siya nga ho pala, Ate Celine. Nasaan ho ang asawa ninyo? Tanong ko bigla. Saglit siyang tumigil sa pagkain. Wala siya eh. OFW sa Saudi. Tumango ako. Kaya ho pala. Sanay na rin, sabi pa niya. Pero may bahid ng lungkot ang mga mata. Hindi ko na tinuloy yung usapan. Pero simula noon, parang mas naging maingat ako sa kanya. Isang umaga, habang nasa labas ako, nakita ko siyang may inaayos sa tricycle nila. Lumapit naman ako. Ate Celine, may problema po? Kevin, sabi niya. Hindi ko kasi alam paano to gamitin eh. Tiningnan ko naman yung tricycle. Ayos naman at mukhang hindi naman sira. Hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng loob. Pero bigla akong nagsalita. Marunong naman akong mag-drive ate. Napatingin siya sa akin. Talaga? Oo naman, kung gusto niyo eh. Warm up ko na lang to pag pumupunta ako dito para hindi naman masira. Para pagdating ng asawa niyo eh, maayos pa. Sayang naman kasi kung ititenga lang dito at hindi rin naman gagamitin. Saglit siyang natahimik, parang nag-iisip. Tapos ngumiti. Kung gusto mo naman, edi ikaw na lang ang maghatid sundo kay Nero. Parang natigilan ako. Ho? Babayaran kita. Dagdag niya. Kesa naman nakatambay lang yung tricycle, di ba? At least magagamit mo pa. Kung may pupuntahan ka, pwede mo lang hiramin. Hindi ko agad alam ang isasagot. Hindi naman dahil sa pera, kundi dahil sa idea na araw-araw ko siyang makikita. Okay lang naman po sa akin. Sagot ko sa huli. Simula noon, nagbago ang routine ko. Tuwing umaga, ako na ang naghahatid kay Nero sa school. Tuwing tanghali, sinusundo ko rin siya. Minsan, sinasamahan pa kami ni Ate Celine papunta o pabalik, lalo na pag may meeting sa school. Sa bawat biyahe, unti-unti kaming nagkakausap. Siya nga pala Kevin, bakit ka nga pala tumigil sa pag-aaral? Tanong niya minsan, habang naghihintay kami sa pag-uwi ni Nero. Napabuntong hininga naman ako. Wala po, nawalan lang talaga ako ng gana. Sayang naman, sabi pa niya. Mukha ka namang matalino. Napangiti ako kahit papaano. Hindi po totoo yun, mukha lang. Napatawa siya. Totoo, sagot niya. Doon ko unang narinig yung tawa niya ng ganun. Hindi malakas pero nakakabighani. At mula noon, parang may nabuo sa pagitan naming dalawa. Hindi ko pa maipaliwanag kung ano. Hindi siya basta kapitbahay lang. Hindi siya basta nanay ni Nero. At ako, dahil sa bawat araw na magkasama kami, ramdam kong may nagsisimulang laro sa pagitan naming dalawa. Isang laro na hindi ko pa alam ang patutunguhan. Pero sigurado ako sa isang bagay. Hindi na ito simpleng paghatid sundo lamang sa anak niya. Monday noon, nang mas maaga kong gumising kaysa sa nakasanayan ko.
Hindi ko rin alam kung bakit pero parang may kakaibang excitement sa loob ko. Siguro dahil sa bagong routine, yung paghatid ko kay Nero araw-araw at yung araw-araw na makikita ko naman ang nanay niya. Maaga kaming umalis ni Nero noon dahil may flag ceremony sila sa school. Medyo malayo rin kasing school niya kaya kailangan talagang agahan. Tahimik lang si Nero noon. Ako naman ay nakatutok lang sa daan. Malamig ang hangin at mukhang uulan pa. "Kuya Kevin, baka umulan na," sabi niya. "Oo nga buti na lang maaga tayong dalawa para di ka mabasa," sagot ko. Pagkatapos ko siyang maihatid, paalis na sana ako nang maramdaman ko naman ang unang patak ng ulan. Hindi pa ako nakakalayo, bigla nang bumuhos ng malakas. Wala na rin akong choice kundi magpatuloy. Ilang minuto lang ang nakalipas, basang-basa ng t-shirt ko. Buti na lang talaga na ihatid ko si Nero. Bulong ko sa sarili ko. Pagdating ko sa bahay nila, napansin kong bukas ang pinto at nandun siya, si Ate Celine. Nakatayo sa may pintuan, parang hinihintay talaga ako. Pagkakita niya sa akin, agad siyang nagulat. "Naku Kevin, basang-basa ka na." Napangiti ako kahit nanginginig na ng kaunti. "Ayos lang ho, inabutan na ng ulan sa daan eh." "Halika, pumasok ka muna," sabi niya sabay hila sa akin papasok. Hindi na ako tumanggi. Pagpasok ko, agad siyang kumuha ng tuwalya at iniabot sa akin. "Oh, punasan mo muna ang sarili mo, baka mamaya magkasakit ka pa eh." "Salamat ho," sagot ko habang pinupunasan ang buhok ko. Pero hindi pa rin sapat. Ramdam ko pa rin yung lamig sa katawan ko. Tumingin siya sa akin mula ulo hanggang paa. "Alisin mo na muna yung damit mo. Basang-basa ka. Heto ang damit ni Greg. Isuot mo muna." Parang natigilan ako sa sinabi niya. Wag ka nang mahiya." Putol niya, pero kalmadong boses. "Ako lang naman ang nandito. May abs ka siguro no kaya nahihiya ka?" Sabi pa niya. Wala na akong nagawa. Daan-daan kong kinalas ang t-shirt ko. Pilit kong iniiwas ang tingin ko sa kanya. Pero sa gilid ng mga mata ko, napansin kong napatitig siya sa akin. Hindi ko alam kung anong klaseng tingin yun. Hindi ko maipaliwanag. Pero ramdam ko ang kakaibang init sa pagitan namin. At dahil doon, hindi ko maiwasang mapalunok. Dahil sa natuyo bigla ang lalamunan ko. Tahimik lang ang buong sala. Ang tanging maririnig lamang ay ang ulan sa bubong. Salamat po sa damit," sabi ko para mabasag ang katahimikan. "Ayos lang," sagot niya. Pero hindi pa rin niya inaalis ang tingin niya. Doon nagsimula yung kakaibang pakiramdam. Hindi na lang basta awkward. May halong tensyon na hindi ko maintindihan. Kape ka muna," sabi niya bigla, sabay talikod papunta sa may kusina. Maaga pa naman. Napabuntong hininga ako ng kaunti. Sige ho." Umupo ako sa may mesa habang pinapanood siyang magtimpla ng kape. Simple lang ang kilos niya pero hindi ko maiwasang mapatingin sa kanya. Lalo na sa suot niya noon. Iba na yung pakiramdam ko sa kanya ngayon. Pagbalik niya, nilapag niya ang kape sa may harap ko. "Salamat Ate Celine." Saglit kaming natahimik habang umiinom. Hanggang sa ako na rin ang nagbukas ng usapan. "Siya nga pala ate, ilang taon na po ba si Kuya Greg sa abroad?" Tukoy ko sa kanyang mister. Sandali siyang tumigil bago sumagot. "Nasa 3 taon na rin. Hindi pa po siya umuwi." Umiling siya. "Hindi pa eh." Tumango naman ako. Hindi ko alam kung bakit. Pero parang may gusto pa akong itanong. "Kung ganun 3 taon na pala kayong..." Naputol ang sasabihin ko. Napatingin siya bigla sa akin. "Na ano?" Bigla tuloy akong nailang at nahiya. Wala ho." Mabilis kong sagot, sabay iwas ng tingin. Tahimik ulit. Pero iba na ang katahimikan ngayon. Mas mabigat at mas mainit. Hindi ko alam kung bakit pero pakiramdam ko, naiintindihan niya yung hindi ko natapos na sabihin. At parang hindi rin niya tinatanggihan. "Kevin?" Tawag niya. Mahina ang boses niya.
Napatingin ako sa kanya. Mas malapit na siya ngayon. Hindi ko na malayan kung kailan ba siya lumapit. Salamat nga pala ha. Sabi niya, sa pagtulong mo kay Nero. Wala po yun, Ate Celine. Sagot ko pero halos pabulong na rin. Magkalapit na kami ngayon. Sobrang lapit. Ramdam ko yung init ng hininga niya. Ikaw ba? Bukod sa tambay ka may pinagkakaabalan ka bang iba? May girlfriend ka ba? Tanong niya. Ramdam ko yung bilis ng tibok ng puso ko. Hindi ko na alam kung anong tama o mali dahil ganun kami kalapit ngayon sa isa't isa. Wala nga ho, Ate Celine. Walang nagkakamali. Siguro kasi madalas ang hanap nila may maganda o maayos na trabaho. At siguro yung guwapo. Hinawakan niya noon ang braso ko. Bakit? Guwapo ka kaya, Kevin? At ang laki ng muscle mo ha? Ano bang ginagawa mo? Nag-gym ka ba? Tanong niya. Hindi ho. Construction worker ho. Kargador. Minsan, pwede ring tagapagtanggal ng uhaw ng naiwang asawa. Basta gusto ng babae. Sabi ko. Hindi ko alam ba't ko nasasabi ang mga yon. Basta ang alam ko lang noon, hindi ko mapigilan ng sarili ko, Miss Love. Kung ganoon, pwede ka palang magtrabaho sa akin habang walang asawa ko, no? Biro pa niya. Oo naman, basta tawagin mo lang ako kung may ipapatrabaho ka sa akin. Talaga? Okay, sige. Sabi niya. Tapos doon ako nagulat. Kasi bigla niyang hinalikan ang labi ko. Hindi na ako nagpakipot noon, Miss Love. Palay nang lumalapit sa manok, kaya sinunggaban ko na. Hindi ko makakalimutan ang nangyari sa amin. Dahil iba pa rin talaga pag ang nakakasalo mo sa kama ay isang sabik na asawa. Lalo na yung may asawang nasa abroad o kaya naman asawa ng seaman. Sila ang mga babaeng sabik. Sa mesa sa kusina, hindi na namin alintana ang natapon na kape. Dahil ang atensyon naming dalawa ay kapwa na sa labi na ng isa't isa. At doon, bumigay sa akin ang asawa ng isang OFW. Doon tuluyang nagsimula ang laro namin. Isang lihim na ugnayan na hindi dapat mangyari pero nangyari pa rin. Sabado noon, bandang hapon na. Nasa sala kami ni Nero, parehong tutok sa cellphone habang naglalaro ng online games. Halos magkatabi lang kami. At tuwang-tuwa siya tuwing nananalo kami. Kuya Kevin, ang galing mo talaga. Sigaw niya habang tumatawa. Napangiti ako. Ikaw kaya, ang galing-galing mo na rin maglaro ah. Ganito na halos lagi ang eksena namin tuwing weekend. Para na akong kuya niya, o mas higit pa nga roon. Habang abala kami, napansin kong dumaan si Ate Celine mula sa may kusina. Saglit siyang tumigil at tumingin sa amin. Kevin, tawag niya. Po, ate? Sagot ko. Hindi inaalis ang tingin sa screen. May ipapatrabaho pala ako sa'yo mamayang gabi ha? Doon na ako napatingin sa kanya. Ganun ho ba? Tanong ko. Tumango siya na may bahagyang ngiti sa labi. Kahit mga 9:00 ka na pumunta, para tulog na rin si Nero. Hindi ko napigilang mapangiti. Ganun ba? O sige Ate Celine, ako nang bahala. Hindi na niya ako sinagot pagkatapos. Tumalikod na lang siya at naglakad papunta sa kwarto. Pero sapat na yun, o sapat na yung tingin na yun para maintindihan ko. Buong hapon, kahit naglalaro kami ni Nero, aminado akong lutang na ako. Paulit-ulit kasi sa isip ko yung sinabi ni Ate Celine. Eksaktong 9:00 ng gabi. Nandun na ako sa harap ng bahay nila. Tahimik na ang kapaligiran. Ilang ilaw na lang ang bukas sa loob nila. Dahan-dahan akong kumatok. Ilang segundo lang bumukas ang pinto. Siya agad ang bumungad sa akin. Pasok ka na. Mahina pa niyang sabi. Pagpasok ko, sinugurado muna niyang sarado ang pinto. Tahimik ang buong bahay. Wala ni isang ingay mula sa kwarto ni Nero.
Gumagawa na siya ng assignment kanina pero pinatulog ko na rin kaagad. Paliwanag pa niya. Tumango lang ako. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko kasi hindi na rin naman kailangan ng salita. Muli, bumalik yung pakiramdam na una kong naramdaman nung araw na umuulan. Yung tahimik pero mabigat na tensyon sa pagitan naming dalawa ni Ate Celine. Magkalapit kaming dalawa. Hindi na kami nagpaligoy-ligoy pa. Agad naming sinunggaban ang labi ng isa't isa. At pagkatapos lamang ng ilang minuto, naabot namin ang sukdulan. At sa gabing iyon, lalo lang naming pinili na manatili sa kung anumang meron sa pagitan namin. Walang salitaan pero malinaw ang larong nagaganap. Kinabukasan, nagising na ako sa sarili kong kama. Napatingin ako sa kisame. Sandali akong natahimik. Parang hindi pa rin nagsisink in sa akin ang lahat. Parang panaginip pero alam kong hindi. Dahil ramdam ko pa rin yung bigat ng nangyari kagabi. Napabangon ako. Napangiti ng bahagya pero may halong kaba. Ano ba to? Bulong ko pa sa sarili ko. Bandang tanghali, habang nakatambay ako sa labas, biglang sumulpot si Nero. Kuya Kevin, tara laro na tayo. Napangiti naman ako. O sige tara. Pagpasok ko sa bahay nila, narinig ko agad ang boses ni Ate Celine mula sa loob. May kausap siya, parang may ka-video call. Oh, andito pala si Kevin eh. Narinig ko pang sabi niya. Napahinto ako sa may pintuan nila. Mahal, siya pala si Kevin, yung kapitbahay natin dito. Siya yung sinasabi ko sa'yo, yung naghahatid sundo kay Nero sa school. Doon ko siya unang nakita. Si Greg, ang asawa ni Ate Celine. Nasa screen ng cellphone, balbas sarado, mukhang matangkad at malaki ang katawan. Kahit sa video call lang, ramdam ko yung presensya niya. Ganun ba? Salamat Kevin ha? Sabi nito. Napakamot naman ako sa ulo. Wala pong anuman yun. Hindi ko alam kung bakit pero bigla akong kinabahan. Habang nakatingin ako sa kanya, may kung anong pumasok agad sa isip ko. Paano kaya kung malaman niya bigla? Ano kayang mangyayari sa akin? Napaisip ulit ako. Sa itsura pa lang niya, parang kayang-kaya niya akong durugin ah. Napailing na lang ako ng bahagya at napangiti sa sarili ko. Grabe ka naman mag-isip Kevin. Bulong ko na lang sa sarili ko. Pero kahit pilit kong tinatawanan, hindi ko maikakaila. May takot din akong nararamdaman. Lumipas ang araw, dumating ang Monday. Balik ulit sa routine. Hatid kay Nero sa umaga, sundo sa hapon. Pero iba na ngayon. Sa bawat tinginan namin ni Ate Celine, may lihim na kaming alam. Isang bagay na kami lang ang may hawak. Bandang hapon, sumama siya sa amin. May bibili lang ako sa bayan. Sabi niya. Sige ate, sagot ko. Sa likod ko na siya umupo sa tricycle. Tahimik lang ang naging biyahe. Pero paminsan-minsan, nahuhuli ko siyang napapatingin sa akin. Pati na rin ako. Nung pauwi na kami, bigla akong may naisip na isang lugar. Malayo sa mata ng iba. Doon ko siya dinala muna. Medyo nagulat pa nga siya nang mapansin niyang iba na ang daan. Oh, saan tayo pupunta Kevin? Tanong niya. Hindi naman ako agad sumagot. Hanggang sa makarating kami sa isang abandonadong kubo. Napapalibutan na yun ng talahiban. Tahimik at halos walang dumadaan. Huminto ako sa gilid. Bumaba ako, tapos tinulungan ko rin siyang bumaba. Tumingin siya sa paligid. Aba, naman Kevin. Sa dami naman ang pagdadalhan mong lugar sa akin, dito pa talaga. Sabi niya pero may halong ngiti. Hindi ba tayo tutuklawin ng ahas dito? Dagdag pa niya na nag-aalala. Napangiti naman ako. Huwag kang magkalala Ate Celine. Sagot ko. Kung may tutuklaw man sa'yo, hindi yun ahas. Saglit siyang natahimik, tapos napailing at napangiti. Pilyo ka talaga Kevin ah. Lumapit siya ng kaunti. Tahimik ang paligid. Sulitin mo na yan. Dagdag pa niya. Mahina lang ang boses. Malapit na palang umuwi ang asawa ko eh. Sabay tawa niya.
Pero gets ko na. Napangiti ako ng bagya. Huwag kang mag-alala, Ate Celine. Alam ko rin naman ang limitasyon ko. Kaya pag dumating ng asawa mo, kiss na. Sagot ko. Nagkatinginan kaming dalawa. May halong biro, may halong seryoso. At sa lugar na yon, na malayo sa lahat, muling may naganap sa aming dalawa. Mas lalo naming pinili ang tahimik na lihim na kami lang ang nakakaalam. Isang laro na patuloy naming nilalaro kahit alam naming darating ang araw na matatapos din ang lahat. Mabilis lumipas ang mga araw, Miss Love. Hindi ko namalayan na ilang buwan na rin pala ang dumaan mula nung nagsimula ang lahat. Yung mga simpleng sandali, yung mga tahimik na usapan, yung mga sulyapan at yung mga desisyong hindi namin pinag-iisipan ng matagal. Unti-unti yung naging bahagi ng pang-araw-araw ko. Pero tulad ng lahat ng bagay na hindi dapat nagsimula, alam kong darating din ang oras na kailangan itong matapos. Isang gabi, tahimik kaming nakaupo ni Ate Celine sa sala nila. Tulog kasi si Nero at wala kaming ginagawa, magkatabi lang. Siya nga pala Kevin, mahina niyang tawag. Napatingin naman ako sa kanya. May kakaiba sa mga mata niya. Hindi na yung dati kong nakikita. Seryoso siya ngayon. Malapit nang umuwi si Greg. Parang biglang bumigat ang pakiramdam ko. Hindi na bago sa akin ang ideyang yun. Alam ko naman mula pa nung una na may asawa siya, na may babalik sa kanya. Pero iba pa rin pala pag nandyan na. Ganun ho ba? Sagot ko. Tumango siya. Doon na rin namin napag-usapan. Natapos na kung anong meron kami. Diretso at walang paligoy-ligoy. Walang kadramahan. At siguro, yun na rin ang kailangan. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Lungkot o baka konting ginhawa. Sa totoo lang, halo-halo. Okay lang yun sa akin, ate. Sabi ko sa huli. Tumingin siya sa akin. Sigurado ka ba? Baka naman mamiss mo ko. Napangiti ako ng bahagya. Siyempre naman mamimiss kita. Pero siyempre, alam ko naman ang limitasyon ko. At alam ko naman na simula pa lang kung ano lang to. Tahimik ulit kami. Pero this time, hindi na mabigat. Napakagaan ang usapan namin. Para bang may unti-unting nagiging malinaw sa pagitan namin. Salamat ha, sabi pa niya. Para saan naman? Tanong ko. Sa lahat, sagot niya. Hindi na ako sumagot kasi alam ko hindi na kailangan. Dumating yung araw na umuwi si Kuya Greg. Nandun ako nun sa labas, nakatambay lang, nang may humintong sasakyan sa tapat ng bahay nila. Bumaba siya. Mas malaki siya kaysa sa inaasahan ko. Napakatangkad, malapad ang balikat at may presensya talagang parang nakakatakot. Tama nga ako. Bulong ko sa sarili ko. Malaking tao nga. Lumabas si Ate Celine kasama si Nero. Masaya nilang sinalubong to. Nakatayo lang ako sa di kalayuan at pinapanood sila. Hanggang sa mapansin niya ako. Ikaw si Kevin no? Tanong niya habang papalapit. Napatuwid ako ng tayo. Oo, ako nga. Inabot niya ang kamay niya. Salamat sa paghatid sundo kay Nero. Nakipagkamay naman ako. Wala pong anuman yun. Maigpit ang pagkakahawak niya. Ramdam ko yung lakas. Sa loob-loob ko napaisip ako. Kung malalaman niya lang, kawawa siguro ako. Pero hindi. Hindi niya malalaman at hindi niya kailanman malalaman. Lumipas pa ang mga linggo, Miss Love. Nagbago ang takbo ng araw ko. Dahil bakasyon na sa school, wala nang hatid sundo. Pero paminsan-minsan, tumatambay pa rin naman ako sa kanila. Pareho pa rin ng dati. Naglalaro kami ni Nero, nagkukwentuhan, nagtatawanan. Wala namang nagbago. Si Ate Celine, ganun pa rin naman ang pakikitungo sa akin. Maayos at magaan. Pero wala na yung mga sulyapan. Wala na yung mga sandaling tahimik pero may ibig sabihin. At ako, tanggap ko naman yun. Minsan habang naglalaro kami ni Nero, napapatingin ako sa kanya mula sa malayo.
Abala siya sa mga gawaing bahay. Normal, parang wala nang bakas ng lahat ng nangyari. At siguro, yun ang tama. Isang hapon, matapos naming maglaro ni Nero, nagpaalam na ako. Uwi na ako ate, sabi ko. O sige, ngumiti siya. Simpleng ngiti pero sapat na. Habang naglalakad ako pa uwi, napabuntong hininga ko. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pagtanggap. May mga bagay talaga na dadaan lang sa buhay mo, hindi para manatili, kundi para mag-iwan ng alaala. At yung laro namin ni Ate Celine, isa na yun. Hindi perpekto, hindi tama, pero totoo. At mananatili yun sa akin, hindi bilang pagkakamali, kundi bilang parte ng kwento ng buhay ko. Isang lihim na ako lang ang nakakaalam. At siya. At kahit gaano pa katagal ang lumipas, hindi na yun mabubura sa alaala ko. Tahimik ko na lamang tong dadalhin habang buhay. Ito po ang aking kwento ng karanasan. Hanggang dito na lamang po. Muli, ako po si Kevin. Maraming salamat Miss Love sa pag-share ng aking kwento ng buhay.